МЦД без масок и перчаток запрещен. Благодарим за понимание. Пинягина. Следующая остановка Павшино. Hello, good morning. Ito, habang naghihintay ng sundo, ayan, sobrang lamig. Lakas ng snow. Talagang snowy stormy today. Ilang araw na hanggang bukas. So, ayan. Ito po yung sakripisyo na tinatawag. Sakripisyo na manigas ka sa snow habang naghihintay ng masakyan. Ayan. Sobrang lamig. So, we don't have choice. Walang choice kundi maghintay talaga na darating yung sasakyan ko. Okay, wala man lang shelter, wala man lang matayuan para mag-keep warm. So, kasi nasa outside city. Okay. Thank you. Good morning. Happy Valentine's Day. What an amazing creation, guys. Tingnan nyo po ang palibot. Isa po itong village. So yan, katatapos ko lang ng trabaho. Sobrang ganda ang snow. Grabe. Ito yung sinasabi nila na sobrang ganda pag naulan talaga ng snow. Kasi makikita mo yung yung palibot, puro puti. Sobrang lamig sa mata. Saka ang ganda maglakad, nakaka-relax. Sobrang ganda ng mga bahay dito, ang gaganda. Ang yayaman, mga katira dito. Hello guys, sobrang ganda. Nakaka-amaze ang place. Grabe. Sobrang nakaka-amaze talaga ang natures, ang creation. Grabe, sobrang ganda. Ayan. Hanggang bukas pa po yung snowstorm dito sa Muscarasya. Ayan po yung bahay na nilinis ko. Sobrang laki. Tapos na ako. Balik na po ako ng Moscow, ng city. Naghihintay po ako ng taxi. So, ito po, malalaki po talaga mga bahay dito. Kasi datsa. Okay. Ayan. So, tingnan niyo po kung gaano kaganda dito sa labas. Sobrang kapal. Halos hindi makadaan yung sasakyan pag hindi mo po siya talaga pinala. Kaya busy ngayon yung mga